Ang chicharo ay isang uri ng legume na madalas kinigisa. Ito ay kilala rin sa tawag na snap peas o sugar snap peas. Marami ang may gusto sa chicharo at isa na ako dun. Kasi naman ito ay medyo matamis, malambot at malutong kapag kinagat. Pero maliban doon, ang chicharo ay napakasustansya. Mayaman ito sa vitamin A, vitamin C, iron at dietary fiber. Ito rin ay nagtataglay ng potassium, magnesium at folic acid. Higit sa lahat, mababa ang calories ng chicharo at wala itong kolesterol. Kaya naman, napakaraming benepisyo ang makukuha natin dito. Tulad ng number 1, nakakabuti sa digestion. Ang chicharo ay mayaman sa dietary fiber. Ang fiber ay parte ng plant foods na hindi kayang tunawin ng katawan ng tao. Gayunpaman, ito ay nakakabuti sa digestive system. Ang fiber ay nakakatulong pagandahin ang nutrient absorption at ito rin ay nakakabuti sa gastrointestinal tract. Pinapaganda nito ang stool upang maiwasan ang inflammation sa gut na nagdudulot ng stomach discomfort o constipation. So kung nais mong mapanatiling regular ang iyong bowel movements at maiwasan ang constipation, make sure na isama sa iyong diet ang chicharo. Number 2, nakakatulong sa weight loss. Dahil nga nagtataglay ng mataas na dietary fiber ang chicharo, kaya naman agad mong mararamdaman ang pagkabusog kapag kinain mo ito. Mababa din ang level ng fat at calories nito, kaya maaari mong kainin ang chicharo na hindi nagigilty na masira ang iyong diet o mapasobra sa iyong calorie intake per day. Kagaya ng nasabi ko kanina, ang fiber ay nakakatulong sa digestive system at pinapabuti ang metabolic speed. Therefore, ang fiber na taglay ng chicharo ay makakatulong kung ikaw ay nagpapapayat. Number 3, pang-control sa diabetes. Ang pagkakaroon ng high levels ng dietary fiber sa katawan ay posibleng makatulong sa pag-control ng blood sugar levels. Maaari itong makatulong sa pagbalanse ng glucose at insulin levels sa katawan. Ito ay mahalaga sa mga taong mayroon ng diabetes na kailangang bantayan ang kanilang intake ng simple sugars at blood sugar levels upang maiwasan ang biglaang pagtaas o pagbaba nito. Kaya ang chicharo ay mainam isama sa diet ng mga taong may diabetes dahil mayaman ito sa fiber. Number 4, pinapababa ang risk ng heart disease. Ang chicharo ay may significant amount ng vitamin C at potassium, mga nutrients na nakakatulong upang maprotektahan ang puso sa iba't ibang paraan. Ang potassium ay nakakatulong upang mapababa ang blood pressure at mabawasan ang tension sa cardiovascular system. Samantala, pinopromote ng vitamin C ang pagsasaayos ng arteries at blood vessels. Dahil mayaman sa vitamins, minerals at phytonutrients ang chicharo, ito rin ay may anti-inflammatory properties na epektibong panglaban sa chronic inflammation. Kaya nga naman ang chicharo ay nakakatulong upang mapababa ang risk ng coronary heart diseases. Number 5, pinopromote ang bone health. Ang chicharo ay nagtataglay rin ng iba't ibang minerals na kailangan ng katawan upang mapataas ang bone mineral density. Ito ay mayroong iron, manganese at potassium na nakakatulong upang mapababa ang risk ng osteoporosis. Maliban doon, ang chicharo ay may good amount ng vitamin K. Ito ay nagbibigay ng madaming benepisyo sa ating bone health tulad ng pagpapatibay ng buto at pang-iwas sa bone loss o osteoporosis. Ang chicharo ay nakakatulong din sa absorption ng calcium na nakakabuti sa bone-related problems. Kung ang iyong katawan ay kulang naman sa magnesium, maaari ka ring makaranas ng pamumulikat ng binti at pagkapagod. Aside sa calcium, ang chicharo ay may taglay ding phosphorus, isang mineral na kailangan sa pagbuo ng matibay na ngipin at buto. Number 6, nakakabuti sa immune system. Ang vitamin C ay isa sa pinakaimportanteng nutrients na kailangang isama sa ating diet. Ito ay nakakatulong sa production ng white blood cells na siyang nagbibigay depensa sa immune system ng katawan. Pinapababa nito ang chance na magkaroon ng infections at foreign pathogens. Fortunately, mayaman sa vitamin C ang chicharo, kaya ito ay mainam na isama sa regular diet
kung nais mong palakasin ang iyong immune system. Number 7. Pinopromote ang eye health. Another benefit na makukuha sa pagkain ng chicharo ay ang pagkakaroon ng healthy eyesight. Kagaya ng carrots, ang chicharo ay mayaman sa vitamin A, isang critical element for a healthy vision. Ito ay nagsisilbing antioxidant na nakakatulong para maiwasan ang oxidative stress sa retina. Kaya naman, ang madalas na pagkain ng chicharo ay mainam para sa mata dahil pinapababa nito ang risk ng macular degeneration at pinapabagal ang development ng cataracts. Number 8. Nagbibigay proteksyon laban sa cancer. Ang chicharo ay may good amount ng carotene na nakakatulong upang maiwasan ang synthesis ng carcinogen sa loob ng katawan. Ito ay nakakatulong din upang mapababa ang formation ng cancer cells. So ang carotene na taglay ng chicharo ay sinasabing effective na pagkain upang mapababa ang risk ng cancer. In addition, ang pods at malambot na dahon ng chicharo ay nagtataglay ng large amount ng vitamin C at enzymes na nakakatulong sa pag-breakdown ng nitrosamines, isang organic compounds na kinoconsider na strong carcinogens. Ang nitrosamines ay posibleng magdulot ng cancer sa organs at tissues tulad ng brain, liver, lung, esophagus, nasal sinus, bladder, kidney at stomach. Mayroon ding high content ng vitamin C ang chicharo na nagsisilbing antioxidant. Nilalabanan nito ang free radicals na nagdudulot ng pinsala at nagtitrigger ng inflammation sa katawan. Number 9. Pang-iwas sa anemia. Apart from vitamins, ang chicharo ay nagtataglay din ng iron na nakakatulong para maiwasan ang anemia. Ang anemia ay isang kondisyon kung saan kinukulang ang healthy red blood cells sa katawan na nagbibigay ng oxygen sa tissues. Kung ang iyong katawan ay kulang sa iron, ito ay magdudulot ng iron deficiency anemia, ang pinaka-common type na anemia. Ito ay may symptoms na magdudulot ng panghihina, pagkapagod, sakit ng ulo, at panlalamig ng kamay at paa. Fortunately, ang chicharo ay may iron. Ang 1 cup nito ay nagtataglay ng 1.3 mg ng iron. Kalimitan, ang mga taong may iron deficiency ay kailangang mag-intake ng 150 to 200 mg per day ng iron. Ang iron ay matatagpuan din sa iba pang green leafy vegetables. In short, dapat isama sa regular diet ang chicharo ng mga taong may iron deficiency anemia. Number 10. Mainam sa mga nagbubuntis. Ang vitamins at minerals na taglay ng chicharo ay makakatulong sa sanggol na dinadala ng mga nagbubuntis. Dahil sa taglay nitong vitamin C, vitamin K at folic acid, ang chicharo ay nagbibigay ng magandang epekto sa paglaki ng fetus. Ito rin ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng physical disability sa mga fetus. So kung ikaw ay nagpaplano pa lamang o nagbubuntis na, huwag kalimutang isama sa iyong diet ang chicharo. Number 11. Panglunas sa trangkaso. Ang chicharo ay may sapat na amount ng vitamin C na nakakatulong sa mga taong may trangkaso. Ang vitamin C na taglay nito ay may antivirus effect na tumutulong labanan o lunasan ang trangkaso. Nakakabuti rin ito sa immune system, lalo na sa ating overall health. Number 12. Pinopromote ang healthy brain cells. Ang potassium na taglay ng chicharo ay nakakatulong upang mapabilis ang pagpasok ng oxygen sa blood vessels. Pinapaganda rin nito ang circulation ng oxygen sa tissue na nakapalibot sa ulo, lalo na sa brain. Sa ganoong paraan, magiging healthy at maganda ang takbo ng brain cells. Mapapabilis ang pagsagot at pagkuha ng impormasyon na ipinarating ng nerves sa katawan. Ang potassium ay nakakatulong din sa thinking at motor skills ng mga bata. Therefore, makakabuti ang chicharo upang mapanatili na healthy ang brain ng mga bata at matanda. Number 13. Pang-iwas sa depression. Most of all, ang chicharo ay nakakatulong din upang maiwasan ang depression. Kapag mababa ang magnesium level sa katawan, tumataas ang risk ng isang tao na magkaroon ng depression. Ayon sa pag-aaral, ang magnesium supplements ay nakakatulong sa symptoms ng depression. Luckily,
Ang chicharo ay may good amount ng magnesium, kaya ang regular consumption ng chicharo ay makakatulong upang maiwasan ang depression. Ang chicharo ay generally safe para sa lahat. Ito ay mayroon lamang small amounts ng oxalic acid, isang natural substance na matatagpuan sa mga gulay. Ang oxalic acid ay nagki-crystallize at nagiging oxalate stone sa urinary tract ng ilang mga tao. Kaya naman, mainam na uminom ng sapat na tubig pagkatapos kumain ng chicharo para mapanatiling normal ang urine at maiwasan ang risk ng stone o bato. Dahil nabibilang ang chicharo sa legume family, ito ay maaari ring magdulot ng hindi magandang reaksyon sa mga taong may allergies o sensitive sa legumes tulad ng soybeans o peanuts. Ayon sa pag-aaral, ang excessive consumption ng legumes ay may negative effects sa mineral absorption at posibleng magdulot ng nutritional deficiencies. Maaari ring magdulot ng bloating at indigestion ang sobrang pagkain ng chicharo dahil madami itong taglay na fiber. Kaya naman, mainam na kumain lamang ng tamang dami ng chicharo upang maiwasan ang side effects nito. Ngunit kung ikaw ay may allergies, mainam na kumonsulta muna sa iyong doktor bago kumain ng chicharo. Ikaw, anong recipe mo madalas niluluto ang chicharo? Ako, madalas ko itong stir fry lang o kaya naman nilalagay sa pansit.